What's up, catch up with your boy Tiw, and welcome back to my channel. Yay! Guys, alam niyo ba anong petsa ngayon? It's Christmas time. Oh guys, it's Christmas Day. Christmas na ngayon. Ay, ano pa pala? Christmas Eve pala mamaya. Pero this is how we spend our Christmas ngayon kasi nga kakatapos lang ng bagyong Odette na grabe yung pinsala sa iba't ibang lugar dito sa Visayas. And until now, yung Bohol, total blackout pa yung Bohol, wala pa ni isang municipal or lugar na may kuryente, kaya sobrang hirap. Kaya kami nakika-charge lang kami sa mga lugar na may generator. So yun. And kanina guys, nag-pack kami ng mga bundle of joy para sa mga actually batch 2 na to kasi nung unang batch hindi ko na binlog. And this is our second batch na nabigay, and grabe sobrang thank you sa mga nagbigay and mga nag-abot ng mga blessings nila. And sana i-bless kayo ng marami ni Lord. Thank you so much guys. And ito yun guys. Actually 50 ka families yung batch ngayon and more to come pa. Kasi may nag-abot pa na ng mga blessings nila. So ito yun guys. Dito yan lahat. Ito laman dito may 2 kilong bigas, may 4 na corned beef, may 2 beef loaf, may 10 kape. 10 sachet na kape and 5 gatas, tsaka 4 na tubig na tig 500 liters. Thank you so much sa inyong lahat guys, sa mga nag-abot ng mga blessings ninyo. And mga clothes galing from Carabella. Ito guys, ito mga clothes. Kasi yun nga, yung next namin na pupuntahan yung sa Lubok bukas. Kasi kakapagasolina lang namin kanina kasi grabe, as in sobrang struggle yung paggasolina dito guys. Grabe haba ng pila, ubusan pa. Yun nga, tapos hindi pa tumatanggap ng card, cash lang. So tapos yung mga ATMs naman, grabe sobrang haba ng mga pilahan sa ATM. So grabe, sobrang struggle talaga dito. And lalo na wala pang tubig. Dito ngayon, nag-ipon lang kami ng tubig and galing pa yung tubig sa Tagbilaran, nag-igib kami tapos dinala namin dito kasi dito kami magpapasko. And kahit walang ilaw, di bali na guys, as long as kompleto kami. Thank you so much. Thank you Lord. Yun yung importante. Okay lang kaming lahat. And ito yung handa namin guys. Ay, mamaya na lang pala. Ayun guys, magpapasko kami dito, walang kuryente, walang tubig, pero okay lang. Kasi ang importante, kompleto, okay kaming lahat ng pamilya ko. And ito yung handa namin guys. Ito si Mami G. Si Mami G yung nagluto. Ito yung mga niluto niya guys. Ito yung gamit namin, yung uling, kasi mas masarap kasi paglutong uling guys. Alam niyo yan. And ito hamonada, yung ham na buong leg ng ng baboy. And ito naman yung humba. Itong humba guys, Bisaya na luto to. Parang adobo sa Tagalog pero manamis-namis at may ibang And ito naman yan, crispy pata, kaka pinakuluan. Yeah. And yun guys, bukas maaga kami nga alis kasi pupunta kami ng Lubok. Doon kami magbibigay na 50 ka family doon sa Lubok. Yun nga yung binigay namin. And may more to come pa kasi pa kami ng mga gifts para sa iba na nasalanta din ng bagyo kasi may nag-abot pa ng mga tulong nila, and syempre ibibigay natin sa mga nangangailangan. And ito yung sa loob ng
Tingnan nyo guys. O, diba? O, diba? Di pa yan tapos guys. Yun nga kasi naabutan ng bagyo. Kaya hindi na napunta dito ng ano. So, ito na yung labas ng bahay namin guys. O, diba? O, may terrace na kami. Pero di pa lang tapos. And yan lang yung ilaw namin guys. Anong tawag yan? Ring light, yan lang yung ilaw namin. So ito na, magluluto din kami ng pansit. Pansit, and syempre si mama yung expert dyan sa pansit. Di ba ma? Yes. Kaso wala kaming guys, walang ref, walang kuryente, kaya hindi kami makaluto ng... Oh, Snake, paano yan Snake? Hindi tayo makaluto ng salad. Walang sa. Ha? Walang sa. Yan pa naman yung gusto mo. Anong gusto mong lutuin na salad? Macaroni or fruit salad? Depende rin yung mabilis maubos. Kasi walang rep kailangan ubusin ka agad eh. Oo. Ano naman iniisip mo? Wala naman. Ay pero kanang pwede lang magsalad ko bisa wala rep pero di lang kay daghanon. Oo, para di masira no. Ito may pang spaghetti din kami, pang macaroni salad. Ito na yung itsura ng lugar namin guys. Ito tinayo namin ulit kasi natumba to, hindi naman to nasira masyado. Dito yung natanggal na na bakod namin, pinalagyan na namin ng poste kasi lagyan din ng panandalian muna ng yan, ibalik na siguro namin yung mga natanggal namin na mga yero diyan. And dito naman yan inayos na yung mga halaman ni mama tsaka kay Jerome. Pero doon, wala pa doon. Andyan pa rin yung mga mga sira na And dito naman, dito naka-imbak yung mga lahat ng mga yero. Yan, may mga poste na lahat ulit yan. Paikot kasi yan may mga poste na yan paikot para dyan ibabalik yung yero namin na bakod. Hindi na kami nakapaghanda ng marami guys kasi nga busy kami kahapon. Instead na mag-grocery kami, nakalimutan ko kasi inuna namin yung yung ibibigay namin bukas para sa mga nasalanta ng bagyo. Kaya hindi kami nakapag buti na lang may kapitbahay na kami dito na umiihaw sila ng umiihaw sila ng mga baboy, tapos doon kami bumili sa kanila. Yun yung mga niluto ni Mami G, yun yung mga order namin. Tapos walang rep kaya wala mo nang panghimagas. Ay, magluto si mama siguro ng ng salad konti para kay baby girl kasi yun yung gustong-gusto niya. So yun guys, see you later. So yun guys, dumating na sila bunso. Ba't ang tagal nyo? Ganito ko, kapatikan ko. Hindi yan totoo guys. Actually ito guys, nabili lang to sa Shopee ni Bunso. Yan, ito hindi to totoo. Pati ito hindi to totoo. Ayan. Kung sa nyo, parang natanggal dito yung wala yan. Lang to, natatanggal na to, tingnan nyo. Yan parang may nabili lang ni Japet. Kaya tingnan mo din sa kanya. Tingnan nyo, Japet. Dilim-dilim naman dito. Yan so. Yan itim-itim. Ewan ko anong yan. So yan guys. Yan na kasi yung ilaw namin So ito yun guys. Ito yung hamonada guys na medyo itim-itim na kasi matagal na luto. So ito yung crispy pata. Yan Bisaya na ito. Native chicken. Oh. Ito yung pansit ni mama na hindi pa naluto. Tsaka yung pizza. Ito na yung handa namin guys. May saging, tsaka may salad, paborito ni Snake. Na hindi malamig kasi walang rep. Sabi niya magpapagising daw siya mamaya pag 12:00 kakain na naman daw siya. Pero di daw siya makatulog dahil sa iyo Snake. Ay dahil sa iyo kay. Di oy mas katol daw ang kuan ang ang niya katol.
Habol? Yeah, may katol. So, andito kami ngayon guys sa labas ng NGCP. Naki-charge. Paskong Pasko. Magkano kami? Ha? Magkano? Bagsak presyo na kasi Christmas na, so 100 na lang. Parang divisory. Kailangan ko na pabili na kape. Starbucks ha. Huh? Pero why Starbucks nandito? So guys, dito kami naki-charge para mamaya mapatay ulit. Hindi ba pabalik miss? Continue na siya. Yan, nagda-download ng nag-download ng ML. May bagong map daw eh. Maganda daw, miss. Kaya nga, maglaro tayo ng maganda na... Gusto mo kung Tagalog na wawo? Grabe. Merry Christmas! Ha? Merry Christmas, baby girl! Ayun, Merry Christmas. Merry Christmas. Merry Christmas, ma. Merry Christmas lang daw. Merry Christmas pa. Merry Christmas, Gareth. Merry Christmas. No, dapat nag-hairband ko. Merry Christmas. Merry Christmas. Merry Christmas, apitong natulog. Merry Christmas. Ano naman na? Natul ka? Ha? Lamok siguro na. Ay, lagyan ko yung mga katul-katulan ni Jod. Ingon si Ikay. Ano yun?